na pumasok na nga po yung 0.51 euro or katumbas nga po ng 29 pesos sa Pilipinas. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So ito guys, bagong application kung saan pwede tayo kumita ng free 29 pesos in less than 8 minutes. And nasa description lang ng video yung link para madali nyo itong ma-download. But before that guys, tapusin nyo nga tong video hanggang dulo and para malaman nyo ang nanalo sa ating pag-giveaway. And to use this account, login lang kayo via Facebook or Gmail account. And answer nyo nga lang po yung lalabas dyan na age and gender. And para ma-open nga po natin, i-grant nga lang po natin yung access para sa application na to. So ayan guys, allow lang natin yung usage access. So ayan guys, pag-access pa nga lang po natin is binigyan na tayo ng 9,444 na coins na magagamit nga po natin sa pag-redeem. So free yan guys once you log in nga po. And kailangan nga po natin kumita ng 9,998 na coins para makapag-redeem tayo ng 30 pesos. So yun po yung pinakamababa na pwede nating i-redeem dito sa app na to. So para madagdagan yung coins natin guys, is play and collect nga po natin itong application na lumabas sa screen. So ito guys, ida-download nga po natin itong application na to. So download muna natin itong Solitaire Grand Harvest Tribe Picks. So, kakailanganin natin dito na malaking storage para nga po sa mga application na ida-download natin. Kailangan kasi natin dito guys is malaro natin saglit para pumasok nga po yung may earn natin na coins at dumagdag dun sa ating existing coins. So ayan guys, pagka-download pa nga lang natin is may nag-notify na meron na nga tayong pumasok na rewards. Pero kailangan lang natin to guys, laruin ng saglit para hindi mawala yung bumasok sa atin na coins.
So, ayan guys, refresh nga lang po natin. And ayan guys, 9,552 na yung points na aking balance. So, kailangan pa natin ng 400 plus pa na coins para nga po makapag-redeem tayo dito agad. And hindi mo kailangan mag-invite dito guys kasi magda-download ka lang and lalaruin mo lang para magkaroon ka nga po ng coins. So, ito guys, another application para magkaroon tayo ng coins. So ayan guys, lalaruin lang natin ito saglit at pupunta nga po tayo sa application para makita kung pumasok na nga yung balance natin din na coins. And ayan guys, from 9,552 to 9,921 coins. So ayan guys, saglit nga lang yung nilaro. So ayan, kakailanganin ko na nga lang ng 70 plus pa na coins para makapag-redeem agad. So ayan guys, download lang and then laruin lang natin to saglit. So ayan guys, laruin lang natin ng konti pa. And balik tayo sa application. Then ito guys, refresh lang natin. Then yan guys, 10,000 coins na nga po yung aking balance. And pwede na nga tayo mag-redeem dito. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? So ayan guys, no, pwede na nga po natin i-redeem itong 28.87 pesos. So yan po yung pinakamababa na pwede nating i-redeem dito. And meron nga po ditong 1,000 points, 1,000 pesos kung gusto nyo nga po yun.
And pwede nga din po natin tong ipangbili sa 7-Eleven stores. So ayan guys, redeem na natin. Then kailangan lang natin mag-face verification. And para sa security rin guys. Hidden word is square. So ayan guys, verified na ako. And ito nga guys, i-refresh ko nga lang po itong application. And ito, lalagyan nyo nga lang po yung PayPal account nyo dito guys, or yung email nyo, para dun nga po siya papasok. And ito guys, naka-receive din ako ng email from PayPal na ito nga po, binigyan nila ako ng aking redeem. So ayan guys, legit na legit, and 0.51 euro guys, so times nyo nga lang yan sa 57 pesos para sa conversion. So open ko lang din tong PayPal account ko, and makikita nyo nga po na pumasok na nga po yung 0.51 euro or katumbas nga po ng 29 pesos sa Pilipinas. So ayan guys, sobrang legit nito guys, and hindi ka mahihirapan dahil less than 8 minutes ko nga lang po ito ginawa.